Grabe. Hmm? Grabe. Ay! Wala. Ano ba yan? Hirap. Ba't ka naman? Clear. Next. Let's open treasure. Oh, 500. Ano yan? Oh, wala. Tap in the cube. Your turn. Ano ba yan? Ba't ka na? Hindi ko kaya makontrol. Grabe siya. Yeah. Ay, siya na. Hindi ko makontrol. Ano ba yan? Kagaling naman. Ay, zero pa ako. Hmm? Ganun ang hirap ko. Ayun, ganun pala. Na-lose ako.
Ano ba? Di ko ma. Galing. Galing naman yan. Practice lang. Ayun. Talo na ako. Hindi ko. Galing ko. Sige, practice lang. 8:24. Galing.
aerobics.